Mga tol, good morning sa inyo mga tol. Ngayon, panibagong araw, panibagong trabaho tayo ngayon mga tol. Nakita nyo itong mga Isuzu mga tol. Ito yung gawa natin mga tol. Papalitan natin ng timing belt. At saka magpalit tayo ng mga o-ring, saka ETF. So hindi ko na pinapakita sa inyo mga tol yung paano ko tinanggal kasi medyo masikip. So ipapakita ko lang sa inyo mga tol yung paano ang timing at saan nakatugma yung timing. Tara, samahan nyo ko mga tol. So ito yun mga tol, oh. Isuzu yan. So ang makina pala nito 4GG2, Isuzu 4GG2. So ito yung timing niya mga tol. So medyo masikip kaya hindi ko na videohan kanina kung paano tinanggal kasi walang tagahawak. So ito yung timing niya mga tol. Bago mo baklasin yung timing belt, kailangan itapat mo muna sa timing lahat. So ang timing ng crankshaft, ito yan. Ito yung timing ng crankshaft mga tol, yun. Ito yun. Tapat to. Yung may bukol, tapat dito yun sa konto. Sa may guhit. So ang timing naman ng injection pump mga tol, ito yun. Ito yung injection pump niya, ito yung timing niya. Bago mo baklasin yung timing belt, kailangan itapat mo itong tornilyo sa butas. Lagyan mo ng tornilyo yan. So walang ibang butas dyan na ganyan, kundi yan lang, isa lang. Lagyan ng tornilyo yan para naka-timing na siya. So ito namang kuha niya sa camshaft. Timing naman dito, ito rin, oh. Lagyan mo ng tornilyo yan. Lagyan mo yan ng butas para naka-timing na yan. So yan lang po ang timing ng 4GG2 na makina Isuzu.